Okay. Ang review tayo. I-change oil natin yung Vulcan. Ang kailangan ko ay isang set lang to. Pero nakalimutan ko anong number yung ano ba sa set na nagpino. Pagtagay ng plug. Ang tanggal ng filter. Dumating na siya Shopee yung aking oil. Sabi sa Google, 1.8 liters lang kailangan natin sa Vulcan. Ayan. Tapos, ano pa ba? Ito to. Oil filter remover. Bumili na ako dito sa Shopee. Tapos, nagamit ko naman na sa Ducati, Motard, Starex, Adventure, yun, sa Vulcan, tsaka sa City. Nalagyan ko ng pangalan para pag ano, kukunin ko na lang. Ayan, lagyan natin ng oil filter. Pero check ko muna ulit. Yung oil filter na dumating dyan yung Shopee. Part number. Tapos bumili rin ako ng Pertua shots. Kasi kung na ito maganda tong klase na oil treatment. Si oil and metal treatment. Kumbaga kung may gustos kasi yung metal, ganda sa ano. Tagal ko nang ginagamit Pertua. Yung filter. Check ko nga ulit kung tama ang binigay ng Shopee. Fit. Pagtagal natin. Okay, good. Punta tayo dun sa motor. Natin Kawasaki Vulcan. Shoot. Patanggal. Okay, good. Tayo sa motor na. Identify muna natin yung lugar nung ano. Ito. Nasa left side ako ng motor. Ito. Oil. Ayan. Ito yung oil drainage nya. Vulcan. Nasa left side. Kung lang malapit sa side stand. Yan yun. May copper flash washer. Tapos oil filter. Ayun. Sa ilalim ng crankcase. Tabi ng tabutso. Tapos oil side niya. Ito. Oil side. Ito. Nakatagilid kaya ano, pero pag nakatuwid dyan sa yan, medyo ano lang nakikita, medyo may pagkakuan pa naman siya. Kailangan palitan na natin every kailan ko ba pinapalitan? Basta pag umitim napalitan ko na kasi hindi ko maano para parating malinis ang langis na motor natin na nalagaan natin. Okay. Yan. Mahintipid to pag dini-DIY mo lang mo to. At mapapamahal talaga sa yung motor mo. Okay. 17mm sakit. Luwagan natin yung yan. Tikas din sana walang tumagas para hindi tayo magkalat dito sa gara. Sabi
17 mm. 17. Kita ba ito? Hindi. Basta 17 mm. Shoot yan. Okay. Next, itong oil filter. Ay, sorry. Ito. Oil filter. Ito yung filter. Basic. Clear. Ha? Wala siya naman may itim pero palitan mo na lang kasi love natin motor natin. Yung NMAX ko kakachich oil ko lang din. Tapos na. Papatakit lang na dito mga 5-10 minutes. 10 minutes. Tapos lagyan na natin yung mga filter tsaka nag-is plug. Nagawin ka hangin. Habang naghihintay tayo, hangin na rin natin ito gulong. Ang baba pa pala. Hangin 19. Hindi ako. Dahil dito. Sa Xiaomi. Check. 19 na lang. Para okay tayo mag-travel. Pansin kasi ang ganda yung cycle na okay, wala na ang tumutulo. Diba? Meron pa pala. Pero konti na lang yan. Kung kayo, marami pa tayo. Hintayin nyo talaga. Pero kasi may pasok ako. Kailangan yung sarap. Pwede na yan. Malinaw naman yung langis eh. So yung plug. Lagay natin yung plug. Yung crush washer. Nakalimutan. Yan lang. Punasan nyo. Puti. Ang dumi. Good. Kung may torque kayo, torque nyo. Kasi ako, tamang higpit lang to. Hindi naman to ano eh. Hindi kailangan pwersa, wala namang pressure yan. Sa kumapit. Check. Okay. Then, oil filter. Oil filter.
lagyan mo ng langis yung o-ring para hindi siya mapunit. May lalagyan ng o-ring isto yung so fresh. Panasandahan natin yung kakabitan ng o-ring. Dikit na ito. Pag dumikit na yung o-ring dun sa bakal, 3/4 turn. Tight lang to. Dapat to smooth lang pumasok. Pag may bit mo ituloy yun. Yan. Yan. Nangyari tumikit na. 3/4 turn na. Check. Ito bita to na Kawasaki 3/4 turn 1/2. Dito yung tapat ng Kawasaki. Madulas kami ko. Yan yung cup. Okay, good. Stuck up. Oh. Yun lang. Masakit ka totohanan. Yan, kaya na. Pag ginano mo, kaya mo pang i-turn, pero dapat talaga 3/4 turn lang yun. Magta-turn mo pa nito eh. Kaya masisira na yung o-ring. Yan yung tamang higpit nito. Nakalagay naman sa specs na ng mga Vic usually. Pag dumikit sa bakal, 3/4 turn. Goods na. Okay, shoot na tayo. Ilagay na natin yung plug, oil filter, change oil. Huwag nyo kakalimutan yun, yung plug dun. Beses na ako nangyari, nakalimutan ko yung plug. Sayang, ang langis. Opya. Pag-place ko t-shirt para hindi magasgas to. Kasi yung budo. Ito, nilinis ko na. Malinis to, walang dumi. Okay.
1.8 liter daw. Utol. Gusto ko langis parati yung golden. Na yellow. .8 daw, magtitira ko ng yan dito. So, mga ganito. Okay din naman ito na 2 liters lang. 650. Okay. Ito na naman mga 200 ml. Sakto na yan. Tapos yung aking pertua. Ito siya. Patilap to. Natin bago sara dapat at least kalahati. Ito pala, close muna natin. Walang dumi, sure. Side glass, tapos side glass. Sana yung side glass. Yan. Dumi kasi. Yan, okay na. Super linaw. At least, sabi nila at least dito, yan o. Irrigation, hanggang dito. Full niya. Yun o. Dito naman. Within. Okay, goods. Tapos na.